Saksihan ng isang OFW sa Lebanon ang pagsabog malapit sa tinitirhan niya. Bunsod ng patuloy na bakbakan ng Israel at grupong Hezbollah. Ang gobyerno ng Pilipinas nag na raw ng eroplano para mapauwi na ang mga Pilipinong naiipit sa gulo. May report si JP Soriano. Para mga bulalakaw, ang liwanag na yan sa kalangitan ng Israel. Yo! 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 Pero misal sa taktawiyan ng Iran na nasa lag ng Iron Dome Defense System ng Israel. Paghihiganti raw ito ng Iran sa pag-atake ng Israel laban sa mga kaalyado ng grupong Hezbollah na nasa Lebanon. Wow. Ang mga residente, kabilang na ang mga Pilipino sa Israel, muling nagtago sa bomb shelters. Pagtitiyak ng Department of Migrant Workers o DMW, walang Pilipinong nadamay sa airstrikes sa gitna ng panawagang ceasefire ng United Nations, United States at European Union, tuloy pa rin ang bakbakan sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah. Nabalo ng napakakapal na usok ang Southern Lebanon Village kasunod ng mga pagsabog. Pero sa oh my God! No. Oh. Kabilang ang OFW na si Glenda at kanyang kasama sa mga nakasaksi ng bakbakan. Ligtas naman daw sa lugar nila pero ang makapal na usok mula sa pinagsabugang gusali. Yumayanig po talaga yung building. Bumababa po ako ng building. Natatakot po ako. Matagal na raw sa Lebanon si Glenda na dati na raw nakaranas ng gera. Pero mas matindi raw ngayon. Habang ini-interview ko siya. Naiiyak po lang ako sir kasi siyempre hindi mo akalain na ganito yung sitwasyon dito, yung gano'n. Ang ganda-ganda ng Lebanon biglang ganito. Bagamat gusto na niyang umalis ng Lebanon, nagdadalawang isip daw si Glenda dahil napamahal na sa kanya ang kanyang mga alaga. Mahal ko rin sila, sir. Sila ang pangalawa ko kasing pamilya. Hindi ko po talaga maiwan, sir. Kabilang siya sa halos labing isang libong Pilipino sa Lebanon. Sabi ng DMW, mahigit sanda ang Pilipino na ang nakalista sa repatriation. Ang problema, ilang beses na nakakansela ang mga flight sa Lebanon dahil sa sunod-sunod na airstrikes. Kaya ang gobyerno ng Pilipinas mag aarkilan na raw ng special chartered flight. Nakahanda na rin daw ang iba pang alternatibo. Yung land route natin nakaredy na going to Damascus, yung yate, yes, meron na rin po kaming kinakausap no, ng mga maritime vessels. JP Soriano, nagbabalita para sa GMA Integrated News.